wala sila natanggap na submission pa ng mga senador pagkatapos ng bicameral conference. So, yung sinasabi ni Congressman Andaya, wala. Kung meron man at may mapakita siyang pruweba, no, maski text message na natanggap ng mga senador, ako mismo, I'll join him in denouncing such practice because it is not only in violation of the legislative process but the Constitution itself. Pero sa 23 billion, yun yung lumusot din sa BICAM na sinasabi. Hindi ko alam kung na-carry sa BICAM yun kasi hindi na ako sumama doon sa signing ceremony ng BICAM report. Pero ang alam ko, yung 23 billion, nang makita ko yun, napasama yun doon sa version ng Senado ng General Appropriations Bill.